Impasingkeda ni Police Brigadier General Dindo Reyes, Regional Director di Police Regional Office 1, ang nakasagana da iti umay asumvak when summer vacation ken Lenten season 2026. Kuna na ang nakasagana da nga agasis kadagiti turista nga umay ti Region 1 kang runa na kadagiti pagpasyaran ken simbaan iti intero a rehiyon. Tayo ikinasa na summer vacation 2026. Alam natin na ang buong Region 1 ay dinadagsa ng mga turista, lalong-lalo na sa darating na Semana Santa. Naghanda tayo upang maging ligtas, mapayapa at maayos ang paggunita natin ng Holy Week. Imbatad na nga awan iti makikita da a threats wenno anyaman apang ta iti publiko ita a summer season. Niniwala ang buong Region 1 na wala naman tayong mga threat o intelligence report na dapat pantayan dito sa ating lugar. Okay, so di dyan yung mga idol, iti panagsarita. Inaig iti daytoy ket adda iti mandato ti Regional Director kadagiti amin nga ahensya asa Kopenda akas kuma iti AFP, BFP ken Coast Guard nga da iti maangay apan nagakadwa da inton March 27, 2026 apar iti Sumvac 2026. Sa pangunguna ng lahat ng ahensya sa Region 1, lalong-lalo na ang AFP, BFP at Philippine Coast Guard, magkakaroon tayo ng programa sa darating na March 27. Ipinag-utos ko at hiniling ko ang kanilang manpower, ang kanilang presence sa darating na March 2027. Magkakaroon po ng kick-off ceremony na kami ay magtulong-tulong sa pagbabantay sa darating na Semana Santa. Kasama din dito ang mga LGUs at mga force multipliers. Maiimbitahan natin dito yung mga kikidat at sa mga iba pang mga agencies na pare-pareho ang layunin na makatulong sa ating bayan. Iti agdamaket naka-alerto ti Philippine National Police sa dinuman apaset iti Region 1. Para iti IFM News, Idol Lores Martinez, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report.